Yo, init dito yo. So kasalukuyan po kami ay gumawa ng drainage canal. So nilitan lang po namin kasi natitipid ako ng space. So salip na kalahating metro yung lapad, ginawa ko na lang na para masa 30 cm lang ito. Medyo mainit. Hindi lang medyo, talagang mainit. Pero mamayang hapon uulan na naman to. Kaya habang mainit, maaraw, teka lang kayod sa trabaho para matapos kasi nakaplan ito may itinerary tayo kung kailan matatapos yung paggawa ng kanal o plat, kailan magbasal, fertilizer, at kailan magtanim, maglagay pa ng plastic. So dito lalagayan namin ng plastic. Hindi naman kailangang maganda yung kanal. Pinaka purpose nito dito dadalo yung tubig para hindi makukunduhan, maraming tubig ang puno. So yun ang iwasan natin pag tayo natanim ng pakwan, melon, okay? Anong halaman. So yung klase ng lupa nila dito ay clay soil. So, ibig sabihin compact, matigas pag ito ay natuyo, tapos maputik pag basa. So dating tinanim daw dito noon ay kamuting kahoy. So matagal na mga ilang taon na rin na nakaraan, tapos nabakante na, hindi na nila nataniman. Puro na lang Carabao grass ang tumubo dito, mga damo. So may pagka-acidic yung lupa. So para ma-recondition ito, kailangan talaga ma-applyan ng mga organic. So isa yan sa problema namin dito kasi wala kaming mapagkukunan na organic. So titingnan na lang namin kung ano pong pwedeng remedyo. Pero kung wala talaga, titirahin ko na ito ng synthetic fertilizer. Pero pag ako naman po ay gumamit ng mga ganyan, talagang sakto lang, hindi todo-todo, hindi naman masira o maabuso yung paggamit. Ganun talaga ang buhay pag tayo ay gustong kumita. Kailangan patakan ho natin ng pawis, dugot pawis ang maging puhunan natin. Ito po yung aming pong nagawa. Hindi naman pala yan. Ba't nagtiis pa tayo kahapon ng mainit? Oo. Tuloy ang trabaho. At sobrang init pa yan. Kayang kaya. Ayos na diskarte ito. See? So yung lapad nito mula dito sa kanal, sa may edge hanggang sa kabila ay 2.5 metro yan. So yan yung gapangan. So usually itong ganitong space ay pang milon lang to, no? 2 hanggang 2.5. Pag sa pakwan naman ay 3 hanggang 4, meron pa nga 5, pero masyadong yun, malapad na, maksaya na sa space. Usually ginagamit lang yung 5 meters yung lapad ng gapangan sa mga demo farm, pero sa actual production 3 to 4 ay sapat na. Pero ito din ay ginagamit din naman ito sa pakwan, kaya kailangan din natin ng ma-manage ng maayos, no? Makapag-pruning tayo kasi pag masyadong maraming sanga, pag masyadong makapal na po yung baging dyan, magkakaroon naman po ng problema, lalo na kung madamo, ano? O kaya ay masyadong mataba yung tanim, pagdahon ng dahon, so maalaglag lang yung mga bulaklak. So yun yung magiging problema dun. At din pag natamaan ng sakit, hawa-hawa na, ang bilis lang kumalat. So naka yan, nasa diskarte na lang yan kung paano natin alagaan yung ating tanim.
So since nagtipid ako ng space, kasi nga maliit lang naman to eh, more or less 1,000 square meter, actually mahigit na. So ano ko na lang, tinipid ko na lang yung kanal nga dito. Sa halip na kalating metro dapat, eh dito eh nakamalapad na yung 30 cm. Pag natapos na yung pag tadtad namin dyan, hintayin na lang namin yung ulan, kasi tag-ulan naman, expected na talaga na ulan. Ngayon pangatlong araw na to na umaraw, no? Pero sa weather forecast ko, may tomorrow uulan with a possibility of 40%, baka ulan na. So lalambot na ngayon yung lupa, so mabilis na lang yung pag pulverize yan. Hindi naman kailangan pulbos eh, pero mas maganda kung talagang durog yung lupa. So ito, mano-mano lang kami, kaya ay sapat na itong ganito, no? Lalatagan naman to ng plastic after ng basal fertilizer application ng gagamitan namin ng combination ng organic at saka inorganic. Time check 5:58 na ng hapon, so mag alas 6 na. Pero yung partner kong farmer, mag-ama po yan, ay dyan pa rin, napakasipag nila. So ito yung mga klase ng farmer na ako talaga humahanga, hindi ako magsasawang tumulong, magturo. Kaya tingnan natin anong mangyayari sa aming trabaho dito. So ayan, umulan na. Timing lang din na natapos namin yung pagbungkal ulit doon ho sa plat, kasi hindi ho lahat ng lupa nadaanan ng araro. So marami lang po yung natabunan ng lupa, so kailangan ho namin balikan para maganda yung pag penetrate ng ugat doon sa lupa. So ngayon malaking tulong yung ulan para lumambot yung lupa. So pagkatapos nito ay ready na yung lupa para sa pag-apply ng fertilizer bilang basal fertilizer. And then pagkatapos na malagyan ng basal fertilizer ay lagyan na namin ng plastic, no? Mag-install na kami ng plastic mulch. So timing lang din. So ako po ay nakabatay din sa weather forecast, kasi tinitingnan ko kung anong araw uulan, anong araw iinit, at gaano kalaki yung chances o possibilities sa isang araw na umulan. So tiniming ko talaga na matapos yung pagbungkal nito para sa araw na to, kasi nakita ko kahapon na uulan ngayon na 40% possibility. So ngayong hapon ito nga ay umulan. So kahit pa paano natapos na din yung pagbungkal namin hanggang doon. So yung punla naman nag-uumpisa na rin lumabas yung shoot. So timing lang din to, kasi kailangan na pag ready ng maitanim yan, yung punla ay tapos na rin dito, no? Nakalagay na kami ng plastic mulch, lahat na nakalagay na ng fertilizer. Yun, lumakas yung ulan. So ito yung hinintay ko, mga 4 na araw na walang ulan. Kaya kahit sobrang init, talagang tinodo na namin yung pag-cultivate dito sa lupa. Kasi nga habang wala pang ulan, para pag mayroon ng ulan, so iba na naman yung tatrabahuin namin, yung paglagay ng plastic mulch na nga, at makapag-relax yung lupa, and then ready for transplanting na, no? So target nito after 12 to 15 days, yan, transplant na namin yan. So titingnan ko yung condition ng punla na yan, kung pwede na, since yung lupa namin hindi rin kagandahan, kasi nga kinuha lang namin yan dito sa paligid, no? Ano na yan, topsoil na yan, at saka yung tawag nito, oling. So yan yung trapal. Bakit ganyan trapal? Kasi pag araw nakakapasok pa rin yung liwanag,
ano pa rin, nakatulong pa rin para maniliman yung punla. And then sa ganitong maulan, so protektado pa rin yung punla sa ulan. Ay nako, maulan, okay na to, ready na. And then yan, ready na rin yung drainage canal namin sa bawat gilid. Yan, hanggang doon sa kabila na yan, paikot hanggang doon sa taas, paikot yan. Tapos dito naman, yan, kanal din yan, yung nakaguhit yan. So pag tag-ulan ho talaga, kahit ano pong crops ang itanim ho natin, siguraduhin ho natin maganda yung drainage natin. Maraming nagtatanong anong buwan maganda itanim, anong crop ang maganda itanim sa tag-ulan. Sa technology kasi ngayon halos lahat na no? Itong pakwan nga, dapat tag-araw lang to. Nung araw, tag-araw lang to tinatanim. Pero ngayon, dahil sa teknolohiya, no? Ay kahit tag-ulan ay pwede nang itanim. Basta siguraduhin natin na hindi malulunod yung ating tanim. Dapat ang area hindi bahain. Kaya alamin natin yung history ng ating pong area ng pagtataniman. At saka ito, hindi naman talaga bahain ito. So dahil kahit hindi ho bahain, kailangan maglagyan pa rin tayo ng drainage canal o mga magagandang kanal para pag malakas yung ulan, mayroong pagdadaluyan, no? Hindi mag-stock yung tubig. Madali lang mag-drain ang tubig mula sa flat. So hindi maupundo yung tubig, na yun yung dahilan na masisira yung ugat pag masyadong maraming tubig. So malaking tulong din pag may plastic mulch, kasi yung plastic mulch nga nakakontrol niya yung pagpasok ng maraming tubig sa lupa. So yun yung kagandahan doon. And then ganito po yan, pag nagtanim mo tayo ng pakwan sa tag-ulan, huwag mo tayo mag-expect na kasing tamis, no, ng tag-araw, kasi magkakaiba ho talaga. Kulang ho sa araw, maraming tubig na naiinom o na absorb yung ugat ng pakwan, kaya tataas yung water content doon sa bunga, kaya hindi siya kasing tamis kumpara sa tag-araw. Kasi tag-araw, adequate yung sunlight na nakukuha ng tanim, then nakokontrol natin yung dami ng tubig. Pag malaki yung bunga, pwede hindi na tayo magpatubig para talagang matamis yung pakwan, no? So ganun po yun. Pero dahil nga sa tag-ulan, ibira yung pakwan, ay matamis pa rin sa panlasa natin, no? Kaya kung matamis, kung may lasang tamis, okay na yun. Pero dito, susubukan ko na talagang makuha ko yung saktong tamis. Mas maganda talagang matamis, no? Sobrang tamis. Yun yung the best para makakuha tayo ng magandang buyers. At saka siyempre pag nagustuhan nila, tuloy-tuloy ang ating pong pag-supply. Hanap-hanapin nila yan. Ayun, lumakas na nga yung ulan at silong mo na ako.